so I'll be sharing now my screen. Ano nangyari? Bakit na napunta dyan? Wait. So, nakikita na ba yung kuhan? Screen, nakita nyo ba yung screen ko? Yes, sir. Okay, so Data Privacy Act, or known as RA 10173. So kayo, dahil magiging pulis, dapat alam niyo yung mga RA numbers niyan, memorize niyo yan, di ba? Kumbaga, parang sa mga nagbabibol na yan yung mga chapter and verses. Pero pagdating sa law yan, mga RA 10173, that's the Data Privacy Act. Now, actually, what I'll be discussing was actually written by Attorney Lester. Okay, so siya talagang ano yan, and I'll just be presenting to you what was discussed by Attorney Lester. So these are just fast facts. In other words, hindi ito yung mismong nakasulat na kaya parang shorten lang ito. Kasi kung hindi, baka hindi natin kayang tapusin na isang oras lang if we'll be reading the whole Republic Act, yung mismong document ng Republic Act. So let's proceed. So introduction. Tatawag tayo na magbabasa para naman. So introduction, Quesada. Eins ba yun? Eins Quesada. Pakibasa lang yung slide natin. Sure, wait lang. Businesses in the course of delivering their goods and services may need to collect, process, store, and transmit personal information such as employee or buyer details. If your organization receives, stores, or otherwise processes personal information, the data shall be secured in compliance with the standards set forth in the Data Privacy Act. Failure to do so may result in penalties such as fines or even imprisonment for responsible company officers. Sige, tuloy mo lahat. That said, data security shall be every company priority, but where exactly do companies stand when it comes to data privacy? According to the United Nations Conference on Trade and Development, 69% of countries have data privacy law in place. This includes the Philippines, which enacted RA 10173, or the Data Privacy Act, DPA, in 2012. Okay, so this is just an introduction. And you notice 69% of the countries now have the Data Privacy Act. Bakit meron na tayo nito Data Privacy Act? So one of the reasons here is, of course, because of information technology and the internet, di ba? So madaling ilabas ang mga information, madaling lumipat ang information from one person to another or from one business establishment to another, etc. because of the information technology. And because of that, you notice na ang isang disadvantage ng information technology is sometimes nawawala ang privacy. Tama ba yun? Nawawala ang ating privacy. And that is why you notice this is an area of concern. That's why 69% of the countries worldwide, don't know kung kailan ginawa itong sinulat, baka malamang hindi lang 69% na ngayon, have data privacy law. So sa Philippines, it was enacted noong year 2012. Ano ba itong mga kwan? Bakit kailangan itong Data Privacy Act? So if you notice, sometimes nag-register tayo sa mga
sa mga applications or maybe another things, di ba? And we usually sometimes also include our names, addresses, etc. Or there are also times na ang mga hospitals, mga schools ay may mga databases na, di ba? Pwedeng, kunwari, sa schools na ang grades ninyo, nasa database na yung mga grades ninyo. Okay? Pwede ba na yung grades ninyo i-publish lang ng teacher sa Facebook? Okay, gumawa siya ng webpage na nandoon yung mga grades ninyo. So, hindi natin alam. Kasi these are what we call personal information. So, tingnan natin mamaya kung pwede bang gawin ng teacher yung i-publish yung grades ninyo or i-publish niya ang address ninyo o yung mga cellphone numbers ninyo sa Facebook nang ganun-ganun na lang. So, pwede ba yon? So, kaya dito, because of information technology, what we have what we call a Data Privacy Act. Okay? Kasi data security should be every company's priority, but so yung privacy is also part of security. Bakit natin sinabing security yan? For example, pagka gumawa na ako, pinasubmit ko sa inyo lahat, kunwari, or you belong to a company wherein I have your bank account numbers, tapos pinapublish ko yung bank account numbers nyo lang, for example, sa Facebook. So malamang baka hindi pwede yun. Or I have your card numbers, for example, kasi bumibili kayo sa akin using yung credit cards. And then I have your credit card numbers, tapos pinapublish ko pa yung credit card nyo o binibigay ko kahit kanino. So, these are part of security. Then mamaya, ma-hack na kayo o kaya ginamit yung card nyo kasi alam nila yung inyong number. So, this is part of that's why we have this law, di ba? The Data Privacy Act. So, what is the Data Privacy Act? So, basahin mo, Manawis Hana. Manawis Hana, nandito. Sir. Oh, yes. Ikaw ang magbabasa. The individual's right to privacy is enshrined in the Constitution, particularly Article 3, Section 3, as well as in the Civil Code. Particularly Article 26, the reinforced in landmark cases, most notably the case of Opel versus Torres. Ople versus Torres. The recently DC versus Secretary of Justice. The Data Privacy Act, Republic Act number 10172 in conjunction with the E-Commerce Law of the Cybercrime Prevention Act, Republic Act number 1017, collectively brings the Philippines into the 21st century, squarely into the realm of digital transactions. So, next na po. Oh, sige, tuloy mo lang. The PDA, its complementing roles of regulation and various circulars issued by the National Privacy Commission provides a framework that governs the collection, according storage, retrieval, and other forms of processing of personal information. The DPA also created the National Privacy Commission, a quasi-judicial and a quasi-legislative body with original jurisdiction on violation of the DPA. Okay, so ito yung Data Privacy Act. So dito nakasulat yung mga, yung actually yung mga implementing rules and regulations, saka yung framework that will govern businesses, etc. in collecting, recording, storing, retrieving, and other forms of processing personal information. So lahat yung mga
nagkukolekta ng personal information, dapat susundan itong Data Privacy Act because it is now a law. Okay, so actually it's naka-enshrine or it is included kung tutusin sa Article 3, sabi dito, Section 3 of the Constitution and the Civil Code, Article 26 Civil Code. Okay, so dyan naka-base yung Data Privacy Act. Okay, so dito makikita natin kung ano ba yung mga sinasabi ng kwan. So basically, pag nagkukolekta ka ng information, nire-record mo ito, etc., dapat susundan itong tinatawag natin na Data Privacy Act. Ito yung magiging framework natin. Ito yung dito natin makikita yung mga rules and regulations. So let's now proceed. Okay, so next, Garcia John Philip. Kibasa. In general, the DPA applies whenever an individual, company, or government agency collects, uses, stores, or processes personal information subject to exception provided for in a law. The general rule is that the DPA covers any entity that processes personal information. Okay, so lahat dito, basta nangungulekta ng information, etc., and ginagamit ng information from persons, yung mga personal information, is applicable sa kanila itong DPA. Applicable ba ang DPA sa University of Luzon? Ano sa palagay ninyo? Bersaldo Vince, ano sa palagay mo? Applicable kaya ang DPA sa University of Luzon? Bersaldo Vince? Yes, sir. Applicable ba? Yes. Isagot mo na yun, yung yes, sir? Kala ko. Yes, sir. O bakit applicable? Bakit mo nasabing applicable? Nangongolekta ba ng information ang UL? Yes po. O, diba? Pag nagpa-enroll kayo, nandun, sinusulat nyo ang inyong pangalan, birthday, diba? Etc. Kaya, yan, nangongolekta siya ng inyong information. Ginagamit niya rin yung information, ini-store niya ito sa database, tapos kasama ito sa processing, di ba? Pag may OTR kayo mamaya or transcript of records, kung minsan nandoon yung mga personal information nyo, yung mga address nyo nandoon. That's why UL is applicable sa kanila itong Data Privacy Act. Kaya dapat sumusunod din ang UL dito. Kung hindi, pwede silang mag-multa. Okay, tingnan natin mamaya. So let's proceed now with the next slide. So question with this slide. Ano ba kayong tanong? Saan nag-apply yan? So, halos lahat yan. Kailan sabi ito may mga exceptions? Sige nga, tingnan natin. Sino sa palagay nyo mga exceptions dyan? Anybody? Or ano kaya yung mga exceptions na nandyan? Kung mayroon ba kayong hula, kaya nahula lang kasi wala tayo nung mismong law. Ano kaya mga exception dyan? Any idea? Or any kind of speculation lang? Kaya hindi tayo sigurado pero pwedeng totoo. Anybody? Wala? Kayong idea na pwedeng maging exception na hindi covered sa kanya yung or pwedeng may mga pagkakataon na hindi siya covered ng DPA or Data Privacy Act. Wala. Okay, I'll give you an idea. Siguro ang ang pwedeng maging exception dyan, baka yung mga public officials. Diba? Usually, meron nga ang pinaglalaban ngayon yung mga kaya lang ilang
presidente na ang dumaan, hanggang ngayon, hindi ma-approve yung ano yun, PIO ba ang tawag doon? Yan yung parang personal. Kalimutan ko na yung law na yun, pero hindi ma-approve. Yan yung dapat ang mga information ng mga politicians at saka mga government offices ay transparent, yung pwedeng ma-retrieve kaagad. Parang gano'n. Kaya ang isa sa mga nandyan, kaya lang hindi ma-approve yun eh. Hindi ma-approve kasi ayaw ng mga congressman kasi may mga silang gagawa ng law, congressman at sa mga senador. Hindi, FOI pala, FOI. Ano yun? Freedom of Information Bill. Yan yung Freedom of Information Law. So, ano yung Freedom of Information Law? Yan yung may freedom ang mga tao na parang ganun, roughly, kasi wala pa naman yung law, na pwedeng makita ang mga information about politicians and government officials and also yung mga offices. So let's say for example, pwede natin makita kung saan ba ginagastos ng mga itong kuwari, DepEd. Saan ba ginagastos ng DepEd ang kanilang pera. So dapat pwedeng ma-retrieve yun maybe through the internet or pwedeng mahingi sa DepEd or pwede natin mahingi sa mayor kung ano ang kanyang SALN, ganyan. Yan yung part ng FOI, Freedom of Information. So yun, malamang dapat sasabihin ng mayor ay personal, ano ko yun, kung saan ko kinukuha itong pera. Sabi ng presidente, personal ko ito, hindi ko pwedeng ibigay sa inyo aking SALN. Okay? So kaya nga naging controversial ito lately kasi may tatanong ng SALN pero hindi nila ibigay hanggang sa kung may court rule. Pero usually noon, sinasabi nilang exception dapat ibigay nila ang kanilang SALN kasi nga it is a way of parang ito yung isang way na mabawasan ang corruption. Okay? Kasi kung nakikita mo na biglang mas tumataas yung kanyang asset nang wala siyang natanggap na kuwari, baka may nabigay sa kanya, nag-donate sa kanya, o may nagpamana sa kanya, wala nang pinamana sa kanya, pero tumataas yung kanyang asset, ang kanyang sweldo ay ganito lang. O, pwede natin masabi na baka meron siyang napagkunan ng pera na illegal. Ganun, diba? That's why we have the FOI bill. Pero yun, malamang kung meron yun, matuloy yun, malamang subject to exception sa mga yun, yung mga public officials. So for now, yun ang mga pwede. Hindi natin alam kasi wala tayo nung buong kopya ng Data Privacy Act. Okay, at saka yung FOI bill na yan, ilang presidente na hindi matuloy-tuloy. Kasi kung minsan ayaw ng mga congressman. Kasi malamang mayroon din silang tinatago. Ayaw nila pakita ang kanilang SALN. Kasi baka part dyan, kunwari, pwede mong i-request ka agad yung, kasi ngayon, kunwari, pag gusto mong makita ang bank account, yung history ng bank account ng isang congressman o kaya yung mga politicians, usually kailangan ng court order, di ba? Kailangan may utos ang korte para makita mo yan. Pagka mamaya kung doon sa FOI bill, gawin yun na pag public official ka, automatic, pinapublish mo ang bank account mo, kung anong nangyayari doon. Kasi nga, yun din ang isang paraan para makita natin kung nangungupit yung politicians. Okay, so yan yung mga pwedeng sinasabi dito ng mga subject to exceptions. Kasi mga personal information ng mga yan, di ba? Private yan, hindi dapat pinapublish yan. Pero pag politician ka, baka dapat pwedeng publish, especially kung meron na yung FOI bill. Okay, let's proceed to the next slide. Key definitions in the Data Privacy Act. Maiksi lang itong ano natin, kaya ilang minutes natin po sa tayo. So let's now hear from Ambegia Amanda ba ito? Sir. Ikaw magbasa niya. Yes, sir. A very important aspect of the DPE is its definition of personal information.
and sensitive personal information. PI refers to information from which the individual identity is apparent or can be reasonably uncertain. Meanwhile, SPI is explicitly enumerated as follows. Sir, basahin ko pa po yung Oh, ano. basahin mo lahat yan. Okay po, sir. Information about an individual's race, ethnic or origin, martial status, age, color, and religious, philosoph- philosophical or political affiliation, information about an individual's health, education, genetic or sexual life, information issued by government government agencies such as Social Security, numbers, health, health records, license or denials, suspensions, revocation, and tax returns. And lastly, any information specifically established by an executive order or an act of Congress to be keep classified. Yun lang po, sir. Okay, so ito yung mga, lalo yung mga SPI, yung mga sensitive personal information, yan yung hindi basta-basta dapat nilalabas yan. Kasi kung nilabas mo yan, then, yan, so more or less, pwede kang makasuhan dahil sa paglabag ng Data Privacy Act. So, nandyan yung mga individuals, race, kung saan galing kang lahi, mga ganyan, ethnic origin. Yan yung kunwari, mga ETA, mga ano ba yung mga ethnic origin. So, hindi mo pwedeng sabihin yan. Kaya ako rin, kung hindi nyo pwedeng tanungin sa akin kung ako ay married or single. Kasi ano, dapat marital status, sabi dyan, kailangan. Kaya, yan. Age, hindi ko pwedeng sabihin ang aking age. Although, aminin ko na sa inyo na ako ay 28 years old. Although, at least ako mismo ang nagbigay, pero hindi pwedeng iba ang magbigay. O yung company, kunwari, ang UL, sasabihin niya yung edad ko sa inyo, hindi pwede. Sabi dito, unless na meron ng consent sa atin, pumayag ako, di ba? Because these are the, yan, kunwari, kung may sakit or whatever, kaya nga may health records dito. Pero, obviously, pagdating sa, yan, social security number ko, hindi pwedeng basta-basta ilabas, mga licenses, etc., tax returns, etc. So, these are yung mga sensitive personal information. Again, malamang, kung minsan hindi kasama dito ang mga politicians or yung mga kumakandidato, etc. Kaya sometimes, inaalam yung mga kanilang kung bayad ba sila ng tax returns, bayad ba ng tax, etc. Or ano ang kanilang education kasi, di ba, nagiging issue mga yan. So, ito na yung ating key definition in the DPA. So, may question ba kayo? Especially kung ano yung mga part natin. So, ito yung mga naka-specify sa law na mga tinatawag nilang sensitive personal information. Pero, pwedeng madagdagan, sabi dito, baka mayroong executive order or kaya kumari, yung presidente nang bigay ng EO na dapat idagdag ito sa SPI or maybe yung Congress gumawa ng act para madagdagan or mabawasan yan. So these are part of yung SPI. Dapat alam natin ang mga yan. So hindi basta-basta ilalabas yan. Siguro, pagdating sa education yan, nandyan yung mga grades ninyo, part yan. Kung anong schedule nyo, kung minsan hindi basta-basta binibigay yan, unless siguro parent mo, or yan. So let's proceed. So hindi rin namin pwede sabihin na, nag-drop yan, binagsak ko yung siko nito, baka that's part of yung SPI. Hindi pwedeng pinapublish siguro yun. Maybe that's part of the
Data Privacy Act. And next now, so we have the lawful processing of information. So let's now call on Jehan Lubiano. Jehan Lubiano. Sir, Okay, basahin mo. the overarching theme of processing PI or SPI is primary consent of the data subject. Organization may process PI whenever it is necessary to fulfill a contract or a legal obligation or necessary to protect the interests of the data, such as health and safety or in case of national emergency. An example will be using contact tracing form because of ongoing COVID-19 pandemic and other legitimate interests. On the other hand, SPI may be processed in more limited situations, such as for organization and association with respect to their members and with consent. In the pursuit of law enforcement activities, for example, it is applicable when it is necessary to protect the life and health of a person, where the data subject is unable to provide physical or legal consent, and in case of medical treatments. Okay, so yan. Ito yung mga pwedeng payagan na ibigay yung process yung information. So sabi dito, in cases of national emergency like the COVID pandemic, kaya yung mga tracing application, kung minsan sinusulat natin doon ang ating name, address, di ba? O kung saan tayo pumupunta, kung minsan nakalagay doon. Kung tutusin, dapat private na yun. Okay? So, pero dahil dito sa it's national emergency, wala, kailangan yun. Kaya hindi yung violation ng Data Privacy Act. And also, yan, kung magkamamaya kasi meron kang sakit, you are unable to provide physical or legal consent. Hindi ka makapirma, kunwari, pero nakasalalay dito ang iyong life and health, baka pwedeng ibigay yung, lilipat ka ng ibang hospital, syempre ibibigay nila yung findings ng doktor sa sunod, di ba? Kasi it's about your health. Baka pwedeng ibigay yun. So, hindi namin pwedeng ibigay kasi sensitive ito. Pero since your health or life is in line, so pwedeng ibigay yun. Yan yung mga it's still lawful na ibigay yung information. Okay? So, next. So, paano naman natin mag-comply? So, may Privacy Act. Paano natin hindi ito ma-violate? So, or how do we comply with the Data Privacy Act? So, please read Kalikdan Christian. Kalikdan Christian, ito? Or nabasa ba? Kaligdan, wala? Hindi ko na mabasa ibang pangalan. Ito lang nakikita ko sa screen ko, yun lang. Yung mga nabanggit ko lang kanina. Anybody who would like to read? Sir, ako na lang po. Okay, sige, go on. The National Privacy Commission promulgated a compliance framework called the 5 Pillars. There are: appoint a data privacy officer to conduct a privacy impact assessment. 3. Create a privacy management program. 4. Implement data privacy and information security measures. 5. Be ready in case of data breach. Okay, so ito yung 5 pillars. Ito yung sinasuggest or
Ito yung dapat gawin ng isang company. Pero ewan ko kung lahat ginagawa ito, pero ito yung dapat. So, especially kung nag-handle ka ng mga sensitive information. Okay, dapat sa isang company, sabi dito, meron kayong data privacy officer. So, siya ang tumitingin ng basta anything concern about data privacy. Kaya nga-appoint a data privacy officer. So, we should have this one. Siyempre siya titingin. Conduct a privacy impact assessment. So, ikaw ang company, tingnan mo, ano ba yung mga naon natin na mga pwedeng pag-startan na nalilik yung mga personal information ng ating mga students, for example. So, dapat may assessment. Baka mamaya, sa UL, baka mamaya, yung mga teachers ay tinatarpulin yung mga grades ninyo. Kung nakatarpulin dun sa harapan ng UL, okay? Yung final grades of CSC 11, 1 to 230, tinatarpulin ko nandoon. Tapos, nakapulang-pula yung mga bumagsak. For example, baka, kasi, walang nag-assess kung tama ba yung mga ginagawa ng mga teachers. Kaya dapat, there should be an assessment, di ba? Kaya mayroon tayong officer, i-assess din niya. And then, dapat meron tayong program. So yung program, nandun na lahat yung mga kailangan gawin. Nakasulat, naka-black and white, mga kailangan gawin when it comes to privacy. Okay? And implement data privacy and information security measures. I'll just give you some. Baka mamaya yung kunwari, yung program na ginagamit nyo, walang password. So, kung sino lang pumapasok dun sa program, nakikita ang information. So, let's say, for example, kahit na sino, pili kong mabuksan yung grades ninyo, pili kong makita doon, ito palang si Lubiano Jehan, bumagsak ng ilang beses sa kwan. So, instead na private yon, nalalaman ko kasi walang security measures yung ating system. Diba? Or ano pa, possible din na kunwari, nag-print tayo ng grades or nag-print tayo ng ito yung mga bumagsak. Kunwari, nag-print ako ng mga bumagsak ng mga estudyante. Nag-print ako sa papel. Tapos, tinapon ko lang, ang ginawa ko, tinapon ko lang sa basurahan. Tapos, may nakapulot nun. Actually, possible na that's a violation of Data Privacy Act. Kung confidential yung data, hindi siya pwedeng basta tapon nyo lang sa basurahan. Anong dapat gawin doon? Ano ang dapat gawin doon? Sige nga, anybody. Kung confidential yung data, anong dapat gawin doon? Anybody? O mga criminology, mga police, kaya dapat lang yung gagawin doon. Magiging mga police, magiging mga security officers. Anong dapat gawin doon? Kunwari, meron tayong hindi na kailangan, pero nandun sa papel na yon ay mga sensitive information or even sensitive personal information, mga confidential information. Ano ang dapat gawin doon kung itatapon mo na ito sa basurahan? Anybody? Anybody? Wala? Kulang pa kayo sa security? Alam sa security measures? Okay. Ito ang ginagawa. May nakita na ba kayong shredder? Nakita ba kayo ng paper shredder? Ngayon, biglang maraming binibenta sa National Bookstore na paper shredder. Kasi that's also part of compliance with the Data Privacy Act. Kung may printout na nandoon ang mga sensitive information, pati yung mga grades nyo, dapat pag natapon ng teacher yung grades, nagkamali siya ng grade, tinapon niya, hindi dapat kinukusot lang tapos nilagay sa basurahan. Baka mamaya, may ibang nakapulot noon, makikita niya yung grades mo, sinabi, si Ambegya Amanda, bumagsak sa CS 11.
Kasi nakita niyo yung grades na doon, pare. So, instead na naging private yun, nabulgar tuloy, di ba? Tapos, pinicturan niya, tapos pinablish niya sa Facebook. Or di anong nangyari. So, lumabas yung isang sensitive personal information. Kasi nga, hindi naging careful, for example, yung school, in doon sa pagtapon ng basura. So, that's part of data privacy. Okay? So, marami pa rin. These are, what I've given you is just examples of what schools should do or what businesses should do sa lahat ng mga sensitive personal information. And of course, yung last, paano kung may nakahack, may naging opening, may pwedeng nilang makita yung kwan, dapat ready ang company. Kung may nahack sila, dapat meron kayong tinatawag na recovery, parang backup, disaster and recovery measures. Meron lahat yan. Okay? So, this is how we can comply with the data privacy. Okay, so next, volunteer. Ito, may lang. Kasi hindi ko na makita yung ibang pangalan. Sino ang magbabasa niya? So, what happens to violators? Kaya ako na po, sir. Okay, sige. What happens to violators of RA 10173? Penalties for violations of the DPA may be imprisonment from 1 year up to 7 years, as well as fines ranging from page 500,000 PHP up to 5 million PHP. Pala, no? Yan. Tapos, ipapaskil ko sana yung mga grades nyo sa tarpaulin. Mamaya, pag pinasuhan nyo ako yan, ipreso ko ng 1 year and or mumulta ako ng 500,000 up to 5 million. Wala akong pera ganyan. Hindi ko na ipapublish yung grade nyo sa tarpaulin. Okay, so yan, di ba? These are yung violation of RA. So, tandaan ninyo, kahit na sino, kahit na individual din, huwag kayong basta mapapublish na sensitive personal information ng iba. Kasi kung kinasuhan kayo, yan, pwede kayong makasuhan sa tinatawag natin na Data Privacy Act. Yan. So baka post na kayo ng post sa Facebook, mga sensitive personal information, hindi pwede yun. Okay, so ito lang, summary. Medyo maliit. Nababasa ba ninyo? Okay, sige, babasahin ko na. So, data privacy. So, how do we comply? Sabi ito, be collected with the customer's proper consent. So, kung may data na kinukolekta sa customer, dapat may proper consent ang customer. Okay? For example, okay, I'll just tatanungin ko kayo. Nung gumawa kayo ng account sa Facebook, siyempre, meron kayong mga pinasok ng mga personal information. Ano yun? May consent ba kayo nun o wala? Anybody? Do you have consent? No, nagpasok kayo ng nagpasok kayo ng inyong information sa Facebook nung kayo nag-register. Meron ba kayong consent doon? Kaya gumawa ng account sa Google. Diba? May mga times na nagtatanong si Google na yung mga phone numbers, etc. O may consent ba kayo? Pumayag ba kayo na ibigay ang phone number kay Google or something? Kasi pwedeng may ibigay ni Google yun sa iba, di ba? Yung phone number. Pumayag ba kayo doon? Ang ibang ano, sir, hindi naman po. Hindi kayo pumayag. Ibang anong, sir? Yes po. Actually, yung iba hindi niya alam na pumayag sila. Alam niyo kung bakit? Kasi kung minsan, mayroon doon tumalabas na terms of something, mga ganon, di ba? Tapos, agree or, di ba, meron yung agree. Hindi nyo binabasa.
Gagawin nyo, agree ka agad. Kung minsan nandoon yun. Nandoon yun. Kaya lang, karamihan sa atin, dahil ang haba-haba nung nilagay doon, hindi na natin binabasa. Ako, for one, hindi ko binabasa na nandun. Basta agree ka agad, di ba? Yung mga terms of agreement bang tawag doon. Yan. So usually, natin. Kaya usually nandun na. Baka nagbigay tayo ng consent na i-collectahin yung ganong information. Kasi nag-agree tayo doon eh. The next, have legitimate reasons for collection. So dapat, kung kinolekta mo yun, legitimate yung rason. Di ba? Let's say, for example, yung address. Kailangan ba yung address? Siyempre, kung Shopee, legitimate yung reason na kunin nila yung address mo. Kasi nga kung hindi, saan nila i-deliver yun? Diba? Legitimate ang reason na kailangan nila yung cellphone number. So, para kung sakaling hindi nila may deliver yun, or wala ka sa bahay, pwede ka nilang tawagan. So, legitimate yung reason. And then next, use for its intended purposes. So, dapat doon lang nila gagamitin yun. Unless nga, maybe, meron kang pinilmahang agreement na hindi mo lang binasa. Mamaya, kaya basahin mabuti yung mga terms of agreement. Diba? And be protected and secured. So from collection to proper disposal, avoiding access from unauthorized. So yan, di ba? Dapat yan ang gagawin ng shopping din. Yung collection, dapat secured yun. Hindi basta-basta nakikita ng iba. Proper disposal, yan yung sinabi ko kanina na baka itatapon mo na sa basura, ginusot mo lang, pero mababasa pa yun samantalang nandun ay confidential data. So that's proper disposal, avoiding access yan. Kailangan may password, etc. from unauthorized parties. So yan. And then yan yung personal data. So all personal mask. Then company should have what? Kailangan ng data protection officer. So ibig sabihin yan, hindi lang basta-basta may data privacy act. Dapat meron talagang in charge sa data privacy sa isang company. That's why we need a data protection officer. And privacy knowledge programs and privacy and data policies to regulate the handling of information. So meron tayong policy, meron tayong program. Siguro nandun sa policy yung kung matatapon ka na ganito, kailangan i-shred muna, kailangan hindi binibigay, nandun yung mga kailangan gawin kasi policy yun, diba? So your company should have the policy regarding privacy. So routine assessments. So from time to time, tine-check mo kung okay ba yung mga ginagawa and yung mga ginagawa ba sa company nyo ay nagko-comply sa Data Privacy Act and a proper procedure for breach notification. So paano kung may breach or may na-compromise? Ano ba ang gagawin? Ano bang sasabihin mo sa customer, etc. Okay, so what would non-compliance entail? So pag hindi ka tupad, ayan, up to 6 years imprisonment. Kala ko 1 to 5 years, 6 years ba? And then fine of 500,000 na pwedeng umabot ng 5 million. Siguro pag company, baka hanggang million. Pero kung personal tao lang, baka 500,000. And, okay, so another thing to know, RA 10173 assures the free flow of information to promote innovation and growth. So, pwede pa naman mag-flow information. Kaya lang, siyempre, dapat doon lang sa proper. So while protecting the user's fundamental rights to privacy. So information should be flowing, pero you should also be protecting users' fundamental rights to privacy. So sino ang dapat may alam nitong Data Privacy Act? So actually, hindi lang government yan. It should be from the government and the private sector. So why? Why government should be aware of this? So companies are legally responsible for keeping their customers' data protected from third parties or any form of misuse, internally or externally. So, kailangan protektado yung data. So, provide standards that regulate the collection, handling, and disposal of all persons and information. So, yan na yung plan. Okay? Ang diniscuss lang natin dito is just a tip of the iceberg. Yung parang ibabaw lang. Just a fast facts lang, okay? If you want to read further, especially na kayo ay mga criminology, ito ang basahin niyo. So you can read this one, may mga example, may mga ano dyan. Mas detalyado ang sinabi dito. So, pwede niyong picturean yan. And yeah, so
Do you have questions now regarding Data Privacy Act? So, this is part of, especially, kaya meron ng Data Privacy Act is because of our technology, di ba? Kaya discuss natin ito dito sa CSC 11. Okay, so do you have questions? May tanong ba?